Ano lang tayo? Ikot lang tayo. Kasi, may vlog lang ako. Sure. Na-enjoy din ang bata, oh. Pati si Ate Fab na-enjoy din. Tingin ka ha, baka may sasakyan. Ang daming mga bikers. Dito ka sa right side. Yan, Ate Fab, dito ka nak. Okay, mabilis sila nak. Oops. Hi, Doggy. Nagagalit si Doggy. Oops. Dahan-dahan. Kakatakot sila eh. Naglalakad lang ako kasi. Mauna ka na. Tingnan mo. Tingnan mo pag ganito siya. Dara, gali ka mo no? Dire? Ah. Hey. Ha? Gusto ni baby no? Bumpy ride. Okay. So, bakit kami nag-decide na mag barbecue ng halal? Kasi halos sa mga kapitbahay namin dito, mga Islam. Hindi lang ako sure sa lahat ng mga bahay dito. Pero may isang place dito na ano nila, yung mosque nila. Oops! Wait. Bumpy. Okay, so punta tayo dun sa area na may mosque ha. Oh! Nag-i-enjoy din ang mga bata. Here's Ate Fab. Sumama sa amin si Ate Fab. Okay, turn to the right. So, ayan po. Kung makikita nyo po yung nasa taas. Yung mataas na building dyan. Yan yung mosque. So, ibig sabihin marami-rami na din dito yung mga kapatid nating mga Islam na nakatira. So, yan halos sila. Almost 95% ang mga customer namin sa barbecue na mga Islam. Saan tayo? Dito tayo? Kasi ko dito yung Pwede din. Saan ba tayo? Sa gym? Yan. So, kung mapansin nyo, ito yung mosque na sinasabi ko. Yan po. So, malapit lang din talaga siya sa area namin. Okay. Ate Fab, sa right side tayo. So, dun sa kabila, mga bahay din yan. Another na, yan ang subdivision. Halos mga Islam din ang nandun. Okay. So, yan po. Nag-decide kami na halal talaga yung barbecue namin. Kasi sila yung priority din namin. Kasi nasa loob kami nasa subdivision. So, kailangan talagang sadyain ng tao pupunta para bumili. At saka isa pa, yung mga barbecuehan dito, kasi iilan lang yung nagbabarbecue ng mga halal na pagkain na barbecue, Yan po, kung makikita nyo yung mga bahay dito, hindi ko rin sure kung saan dito yung mga bahay ng mga natin yung Islam. Ay, namatay siya, no? Ano yan dyan, ate, oh? Yan, ano to? Yung mga bahay na yan dyan, oh. Ha? May sasakyan ha? Okay. So, area na yun pala. Mosque din sa kabila. Kaya lang, hindi pa ako nakapunta doon. So, pero nasabi na sa akin yung may isa pang mosque dyan. As in, lang talaga, magkalapit. Okay.
Malapit na kami sa playground. So, yung playground na hindi pa siya matapos-tapos dahil sa pandemic. Yay! Masaya siya. Ay, view. Hmm? Kita ko ba? Saan? Diyan tayo. Oh! Oopsie! Okay. So, doon sa dulo, pag turn right, dyan na yung sa amin. So, mabilis lang. Ibig sabihin, yung mosque nila, malapit lang sa amin. Ha? Magpaikot na din sa gym. Okay. Let's go. Saan tayo dadaan? Dito lang muna. Dito una. Then Okay. Yan si Fab, pamangkin ko siya. Bunso siya ng ate ko. Yung ate ko nagkaroon ng brain aneurysm. Kaya namatay siya nung 39 years old pa lang siya. Napakabata. So, nung iniwan niya yung anak niya si Fab, tatlo yan sila eh. Siya ang bunso. Ano pa lang, parang 3 years old pa lang siya. So, siya ang dahilan. Isa sa dahilan kaya ako for good. For good ako bilang OFW. Umuwi ako dito. Tsaka naghanap ng traditional business. So, ito na nga yung barbecue. Ang napili ko. Kasi, yan ang nagustuhan namin na mas madali siyang kumita. Papasok tayo doon? okay. So, ito malapit na kami sa yung playground na hindi matapos-tapos. Pero, actually, dinadahan-dahan nila since nag-pandemic kasi. Okay. So, papasok kami dito sa gym. So, ito yung gym namin. Hindi pa siya tapos talaga lahat. Oopsie. Ayan. Maraming namamasyal din ng mga bata dito. Yay! Yay! Tuwang-tuwa din ang bata. Ano yung lalaki yung sneakers? Kapag doon sa gym. Nag-enjoy si Fab. Woo! Happy Fab! Tara! Ano daw? Ay, puka! Boom, boom. Sige na, go, go, go! Go, go, go! Go! Baba din si baby. Oops! Pababa si baby girl. Okay. Yan, minsan na lang kami nakakalabas kasi sobrang busy din sa barbecue. Kapag may time, 15 to 20 minutes na mamasyal kami dito. Ate Fab, saan ka? Okay.